pinakahuling kaganapan. Saan man sa Ilocandia at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Ay, nadagang amalam. May bago alam yung manan kagayam. Kumusta kayo? Anto manan ngayon tayo nanaman. Tiragong ay sagot ka na tayo. Dahito'y programa tayo itamalam. Programa na boluan si Ken Tinapalabas. May sa programa, pakitampukan, palakabasa, nagiti sursurat, naglaon ka nagiti story at kapanasan ni Biyag.